Hi guys, here we are again and welcome back to our YouTube channel. Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know? So today's vlogs ay maglalakad-lakad tayo. Sakit ng ngipin ka. Kailangan mo na kasi yan ipa-doktor. Ako Oo, na kaya ganyan. mo ako pinapadoktor tapos ikaw hindi mo pinapadoktor yung sarili mo. Ano ka? So guys, ituturo ko kayo sa aming favorite ni Jencai na ano, yung maglakad-lakad dahil maganda yung panahon. Tingnan nyo naman, blue sky. Ikot ko kayo. Ayan. Oh, ayan. Kuwaton. Ano? Kumenta ko, kuwaton mo ako. Ikaw din. Hindi ka na model na ako. Maganda ba? Sa beautiful. Hindi naman eh kasi nagtatakpan siya. Tingnan nyo lang yan guys. Ganda ng view. Minsan dito rin na kami nadaan pag magbabike. Sunday namin ipanggap. Dito kami palaging dumadaan. You can take me a picture. You can take me a picture of me. Dali picture. Hi guys. Ayan, wala na raw tiwala si Kaya sa akin ang picture dahil wala talaga akong talent mag-picture. Ang ganda ng mga bulak dito guys. So, ito, namumulak na siya dahil summer na dito. Fruits to eh. Wild fruits. Ningkamot siya oh. Tingnan natin yung posing natin ni Kai. Ayan, oh. Posing pa more. Ayan. Ay, di ikaw ha, ginugulo ako kanina, natulog ako. Ay, yeah. Okay, let's go. So hi guys. Ikaw na ba magmali? Ikaw na. Ganap ako. Alam niyo guys, natulog ako. Inisip niya ako. Sabi niya, sabi ko ano, sige matulog ka ulit. Sumakit yung ulo ko. Sumakit talaga yung ulo ko. Is ganda karon tingnan ta ka mag-chat. Ano ka? No. Starting bulaklak na ngayon guys. Bulaklak. Inaina akong gaano yung pag-conga. With feelings pa na. Dili kay anano ko. I'm always have feelings me. But someone's hurting my feelings. Makita mo kakulitan. Kulit talaga yan guys, oh. My Ay ko pagkatawa ka. Kasi aray, libong na ko. Hala! Iba naman eh. Guys, mansag katag bukid. Mga tatakalit ito, Joel. Manilot tangad to. Manilot. Managkatag bukid, guys. Managkatag bukid. Oh my God.
now. Bit-bit akong dyan. So, dyan kami dadaan guys. Adik sa selfie oh. Ah. Adik talaga sa camera. Dyan. Ito lahat yung mga ano, mga alam mo ba nga, parang ano to eh, Yanis, biba. yung mga kahoy ng mga kiburan, mga bird nila. Alam nyo guys, mainit dito. Tingnan nyo yung init oh, diba? Tapos yung simoy ng hangin napakalamig, kaya hindi ko kaya yung kay Jencai oh, kitang pusod. Yun nga sinabi ko, ito yung favorite place namin na maglakad-lakad pag ganito maganda yung weather. Bilisan mo dyan Kay, bilis. Ga, malapit na lang oh. Malapit pa. Tapos kabalik yung pagkato. Oo, gaasa mo dahil pa. Yan, di na kayo kaya? Masakit na ito. Bitan na, ginantabita ka mag rubber shoes ka. Oo. Di man siguro kuan. Magkuan ka lang, magpaa. Ayan na. Hala. Takong-takong pamor. Yan. Madumi na medyas ko. Ay, madumi na medyas ko. Maginaw? Ha? Ha? Maginaw? Hindi naman. Ang layo naman kasi akala ko naman kasi doon lang sa ano. Tara na. Malapit na, inaglikuan na, wala na. Nagliko nga. Layo po. Dali, Pa siya. exercise pa nga. 4 weeks kung may exercise. Ano 4 weeks mo? 2 months. Dito ka pa nga. Parang di lang ang view. So guys, dito yung favorite. Magandang bumerang tuwid lang. Ayan no, yung nanay nagbitbit sa sapatos ng anak. Bakit pa rin ako naging babae? May maganda to eh. Picturean mo daw ako dyan eh. Ayan na guys. Na-miss daw niya sa Pilipinas. Hoy, ingat ka, mahagbong ka ha. Ay, baga. Ayaw na. Okay, picture. So guys, tingnan nyo naman na. Ang ganda ng background, ang ganda ng daan, ang ganda. Slowly. Ang ganda pa ng background. Hindi talaga maginaw. Hindi ka talaga gininaw pa nga. Pero, porte ng tugnawa. Pangga, picture good ya, pangga. Dari pangga, udah dari picturean.
sexy, ay. Ayun, nakabit-bit. Nakabit-bit sa iyong sapatos. Ang sakit na ng paa ko, guys. Alam niyo yan? Mas masakit pa yung masaktan yun. Karang naga. Sinaktan yung feelings mo. Wala siyang pakialam sa'yo. Nandot siyang init. Gwapo ba na ako? Charot. Ho, joke lang ha. Okay, kung gwapa gaya anak, gwapa kong inahan. Charot. Ang pangit ko talaga tumawa ah. Taon ko. Narawan ko nagkilig-kilig. Narawan ta ako nagkilig-kilig diri. Alam nyo guys, pag wala talaga si Uncle, kaming dala ni Mim, makakapag-topic talaga kami, hindi boring. Pero pag meron talaga si Uncle, oh my God, mga 5 minutes, wala na, boring na kami, uli na tanga. Di ba be? Pero Ano pa nga, ipakita pang agianan. pag kami lang yun, oh my God. Ay, Pero pag kami lang good guys, ay, oh, tiyan ko, kita na, sexy na ako, di ba? Pero pag kami lang good guys, doha ni me, mo gani gusto nga na akong kami lang doon ni me, kaya para makipag, ma-enjoyan na siya sa kuha, kay puro minisi. Nanagali. pero doon talaga ako nainis kay Uncle. May alam ba kung saan? Saan? Doon sa nung sinabi ko sa'yo na Trump, puto tayo sa labas, tapos may something siyang sinasabi na, oh my God! Basta, doon ako na bad trip, doon ako nainis. Kailan? No, hindi ko kailan yun. Nung sa araw pa yata siguro yun. Puro na lang. Ikaw ko no, kuan ka na lang kuno, puro ka na kuno, nagmukha ka na kuno pixel. Kato yan, gayon nga pixel? Fake fan. Pixel, fan. Ah, Ano yung, hindi mo naintindihan ng fan, kaya lang nag-ambinto nun. Naintindihan mo yung kung anong fan? yung fan is yung happy, yung ganyan, enjoy, ganyan. Hindi, fan. Ah, ano yun? Facebook, YouTube, Netflix. Alam mo, Yan yung ibig sabihin niya, yung mga internet, yung mga ano, yung internet na, tapos sabi niya, alam nyo guys, sabi niya na, yung ano daw, pag picture daw namin is, may mga tak. May mga, ga, hindi mo naintindihan ga. inis ako doon ako. Yung pixel pangga, ang ibig niyang sabihin kasi, kailangan mo kasing intindihin. Ibig sabihin ng kung mo yung pixel is yung picture. Yung kitang, halimbawa, yung picture na yan, isang dot lang, dots na, mga dots, buong 1,000 million up dots na nga, itong nga point. Yan yung pixel. Yung na, tinitiis lang namin ugali ni Uncle, mabait siya. Pero, puno-puno ng reklamo. Puno-puno ng reklamo sa amin guys, nakakainis. Alam niyo, oo sa akin, hindi siya nagreklamo, pero dito na talaga puno-puno. Pagdating po, nakakapansin ako dati, no? Pagdating pa lang sa work, siya kasi bububog na. Pagdating pa lang ni Miss galing sa work, no? Tapos, pagdating pa lang ni Miss sa work, tapos, siya kasi magbubukas ng pintuan siya. Tapos, nung dati, hindi pa kami vlogger, charot vlogger daw. Puno talaga to siya na. Puno talaga to si Minang sat-sat. Bakit ganyan? Napapansin ko talaga yun kasi once na magbukas na siya ng pintuan, oh my God! Ay, iskanis na. Pinapagalitan siya guys. Alam niyo yun? Alam niyo kung anong pagalit niya sa kanya? Ano ba yun? Hindi ko na alam. Kahit ano na lang guys, basta ganun. I hope na nakaintindi mo na ako iniso niya kaya puro na katawa. Uy, okay, serious. Ha? Okay pala ang tahimik mo na. Kasi uwi na tayo. Ano sa likod? Ano, ipakita ang view nato pangga. Yan guys, view namin yan guys.
Okay na, okay na yan. Pakita yung dito. Yan yung lake namin guys, yung lake. Yan siya. Ay, hindi pala ito sila malaki. Ganan! Ano, may okay ka lang ba, may? Ay, sorry. Sorry. Ang sarap mo kasi hampasin. Hi guys! So dito lang magtatapos yung video namin ha. Don't forget to like and subscribe and click the notification bell for more updated videos to come. Thank you so much for watching. Bye-bye. Bye.